So yan, hugasan muna natin yung ating mixed chopsuey na nabili ko sa SM, pero meron din ito sa mga palengke. So pakuluan lang natin siya hanggang ma-half cook siya, pero wag natin siyang i-cover. Meron ako ditong 3/4 cups na oats. Yan. Yung pinagpakuluan nito ang ipang-hydrate natin sa ating oats. Kukuha na ako nung sabaw nung pinaglagaan ng ating gulay. Yan. Yan, drain na natin tong ating gulay. Yan, half cook lang. Okay, nilagay ko siya sa food chopper. Tapos maglalagay tayo ng 4 cloves ng garlic. Tapos ito, isang sibuyas lang to. Hiniwa ko lang maliliit para madali siyang ma-chop. And then, ito, 1 teaspoon salt, half teaspoon pepper, 1 teaspoon cumin. Ang ating mga pampalasa. So yan, hindi ko siya masyadong chinap. Ganyang consistency, yung hindi naman sobrang durog. And hindi rin masyadong malaki. Yan, so i-mix ko na kasama yung ating oats. Hanggang ma-blend silang mabuti. Then, lalagyan ko ng mga 1 cup na breadcrumbs para binder niya din. Ayan. Medyo malambot kasi pag oats lang. Kaya, lagyan natin breadcrumbs. No, gusto nyo rin. Yan, ilalagay ko muna siya sa freezer ng mga 15 minutes para medyo mag-firm pa siya. So, ayan, galing na sa freezer yung ating ginawa. Ngayon, isi-shape natin siya na parang nuggets. Kaya natin siya pini-freezer para mas medyo firm siya. Palutungin lang natin. Ito sana ganito itsura. Yan, tinusta ko siya. Gusto ko kasi siyang maging crunchy. Kung i-deep fry nyo to, pati yung gilid, nagiging brown. Pero, baka maging super oily. Kaya sa non-stick ko siya nilagay. Yan, tikman na natin yung ating chopsuey oats nuggets. Sarap siya. Sasawaw ko siya sa vegan mayo tsaka sa mustard. Try natin. Masyadong naging malinamnam. Sarap. Hindi lang siya kasing firm ng totoong nugget. Pero masarap siya. Tapos nalasahan mo yung gulay. And black rice. Ayan.